Hello, hello. Good morning po mga kabayan. Mga ka-Team Ruel Lipat, Team Kapuso, Team Organic. Ito po tayo lingin. Tatakbo po tayo sa ating run number 15. So samahan niyo po ako guys. So medyo matagal-tagal na po tayo hindi nakatakbo. Yung aking pong 24 hour run challenge ay na-post ng kaunti, no? Nasa 20 plus pa lang tayo. So hopefully madagdagan ngayon ng 1 hour. Kaya let's go guys, samahan nyo ako. So sa mga gusto pong sumali, pwede ba po kayo sumali guys? Kasi December 10 pa yung cut off ng 24 hour run challenge. Pwedeng pwede pa po, kaya nyo pa po yan. So sali na po kayo, lalo na po yung mga gusto pong maging fit yung katawan. Kayo po may sakit na for example ay diabetes, cholesterol, high blood, maganda pong exercise ang jogging or running. So samahan niyo ko guys. So guys, bago lahat yan, bago niyo po ako, hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. So yan, medyo gabi ngayon, no? Or madaling araw, alas 4:30. So tatakbo tayo guys, alas 4:30 para medyo presko pa yung init ng araw, wala pa. Okay. So shoutout po sa ating mga ka-team. Team Ruel Lipat, Christy Alporte, Sir Ruel Lipat. Ito pong ating si Ma'am Luz Lipat, si G Franco Vlog, May 17 Ilocana Vlog, April Love Official, First Official Channel, Comprehend 2, Geraldo Meduranda, Joan Wanmig, Darren Dabson, Lars Jumauas. Salamat po. Ayan po yung ating suportahan ng ating mga ka-Team Ruel Lipat. At sa Team Kapuso po, sa ang ating admin, Jane Lastimoso, Freddy Official, sama niya na po dyan si Ma'am Mega Vlogs, Chris Alporte, Ray Marie Vlogs, at marami po pong iba. Let's go! Hey guys, puti guys sa maraming street light, maliwanag po yung lahat. Wala pa pong masyadong lumada sa kalye at swerte tayo, walang masyadong aso, tulog pa yung mga aso, kaya free tayo sa pagtakbo na. At takbo sana tayo dun guys sa may diversion na ginagawa. Pero medyo madaling, walang street light. Mamaya maya, maganda sana dun guys kasi tanaw po yung peak ng ano, yung peak po ng Mayan Volcano, tanaw doon. So dito na po tayo sa maganda yung road. So generally madaling pa rin. Mamasa lang tayo sa ilaw ng poste. Matagal yung ating takbo, September pa yun. So may git 1 month na po tayong hindi nakatakbo. Masakit na uli yung tuhod, ang bilis kasi sumakit ng tuhod, 5 minutes pa lang masakit na yung tuhod. Kailangan may exercise tayo ng jogging. Yes, yan. Ang mga nakatapos na nga pala guys ay sila, yung bagong tapos po ngayon ay si May 17 Ilocana Vlogs, tapos si Omar Bernal nakatapos na rin, tsaka si Nina Lonsaga. Si Sir Ruel Lipat ay nakatapos na. 11 run lang po siya. Natapos na po ni Sir Ruel. Ingal na tayo. So okay guys ha. Pahinga muna tayo dito sa isang checkpoint. Meron po dito ng isang checkpoint sa may sentro. Sa may Del Rosario na po ito. Del Rosario Baaw. Checkpoint tayo.
parang kaya na nga rin. Parang may tanig. Ayan po. Parang hindi ako sabi. Bukas ko po yung ilaw. So, pawisan na po tayo agad sa mabilis natin pagtakbo. Kaya, ganda diba? Dahil nga yung puso natin nag-beat ng mas mabilis kaysa sa normal. Nabuburn niya po yung mga pats. Ano po? Ayan. Okay pa nga tayo ng konti guys. Then tuloy tayo. Ganun po man. Yung kalagayan po ng traffic. Halos wala pa pong dumadaan. Konti lang. Mas madilim pa rin yung kaya ito. Pumasok tayo sa ilaw ng Karangitano Outpost. So let's go guys, takbo pa natin itong Del Rosario hanggang makaikot tayo ng isang oras. Pandagdag po yan sa ating 24 hour run challenge. Let's go guys. So yun nga pala yung update natin sa ating mga tinutulungan, like si Nancy Adan Cecilio, galing po tayo dyan. Shoutout po sa mga taga Calabanga. Si Nancy Adan Cecilio po ay may mahigit 10 years ng bukol. Na-opera na po dati yun, important po niya. At bumalik lang. So, ayaw na niya pong magpa-opera. Tatakot na siya. Dahil nag-50-50 siya. Di umano sa kanyang unang opera. O pangalawang opera. Ayaw na niya po. Kaya gusto niya na itry po yung mga herbal, yung barley. Sa mga gusto pong tumulong kay Nancy Adan Cecilio, please PM lang po Dong Avengers or Ma'am Percy official channel para po mapadala ang tulong para kay Nancy Adan Cecilio. Gayun din po sa kanyang mga magulang na bedridden, si Jesus Adan ay ano na rin po, bedridden na po. Si Jesus po ay na biktima rin po ng stroke, saka po yung kanyang asawa, si Leonora. Ay nakakawa po talaga, marami po silang kahilingan. Sino pong may kaya po dyan, kahit ipadala po natin kay Ma'am Percy. Sabihin nyo lang po na para po yan kay Adan Cecilio. Let's go guys. Tuloy na tayo sa takbo. Sayang po yung oras. Guys, tuloy-tuloy lang tayo tumatakbo. At ito na nga guys, nakarating na tayo dito sa may Santa Cruz Highway. At lumilitaw na rin po yung liwanag. Pasabay na po dyan ay matatanaw natin guys ang Mayan Volcano. Ayun o. Ang ganda po. Wala po kasi halos ulap. Kaya ito pong Mayan Volcano ay tanaw po. Galing po yan ng nasa Albay pa po yan. Daraga Albay. Kita niya guys. Kahit malayo ay kitang kita. So active na volcano po ito. Kaya makita nyo ay marami pong usok na lumalabas sa kanya. Nagbubuga po siya ng usok. Steam. Dahil nga po siya ay mainit sa ilalim, no? Yan. Yan po ating update kay Mayan Volcano. So takbo lang tayo dito guys para sa ating 24 hour run challenge. Sumasalungat na po tayo dito sa highway. Marami na pong sasakyan na natatanaw. So pag nag-video tayo guys na tumatakbo, kumakalog din yung ating view. Ganyan yung kumakalog. So dadaan tayo dito guys sa ginagawang diversion. Tingnan natin kung hanggang saan na yung nabuo dito. Tawid tayo dito guys. Ito guys yung bagong road na ginagawa. Ang labas na po nito ay La Medalla, Baaw, mula dito sa Santa Cruz. Hindi na po siya dadaan ng palengke, market, simbahan, munisipyo. So magiging ano po ito, parang shortcut o diversion. So maliwanag na guys, no? So, Panginoorin. So masarap nang tumakbo.
at halos lahat po ay naani na, nagapas na po yung mga palay. Guys, pawis na rin tayo sa pagtakbo. Pawis na. So, malaking tulong po ang pagpapapawis. Tingnan guys, na iba guys. Ay pinapayuhan ng kanilang mga doktor, mga hindi kayang tumakbo. Pinapayuhan po na 10,000 steps every day. O, diba? So, minsan yung nasa bahay lang, ikot-ikot lang. Or kung meron silang treadmill, doon sila tatakbo o lalakad. So, it helps guys yung 10,000 steps. Or ito pong ginagawa natin, it helps para mag-burn ng calories. Mga cholesterol, bad cholesterol ay ma-burn. Diba, pag healthy po tayo guys ay we can live a long, long life. Ayun pala ang nakikita natin. Dito ay merong maliit na upuan. Ayan. Meron tatambayan dito guys. May mga nakita tayo dito ang tumatambay paggabi. Ginawa nila ng maliit na upuan. Diba? Mula dyan sa maliit na kubo ay may maliit na upuan. Diba? Picture natin. Isang dagat na daanan natin. Meron pa pong mga putik. Pero may part na rin na simentohan. At may kalaban tayo ngayon dito guys. Isang aso. Mag-prepare tayo dito ng bato. Baka si lumaban sa atin. Mag-prepare tayo ng bato. Mag-prepare ako guys ng bato. Baka labanan tayo ng aso. So marami lang dito nagja-jogging. Diba? Ayun. May makakasalubong tayo nagja-jogging. Okay guys. Jogging muna tayo. So maliwanag na. Kitang-kita na po yung main volcano. Tsaka itong Mount Erga. Kitang-kita na. Press ko na po yung hangin. So let's jog and run. Let's jog and run. So guys, kahit na matapos na po yung aking run challenge, hindi po ako yung titigil dyan. At kailangan ay diretso pa rin ang pagtakbo. Ang pag exercise, no? Okay. So, let's go. Dito tayo sa kabilang semento. Kasi may aso. May aso guys. Lilipat ako ng semento. So ang diskarte pala dito, hindi lang to isang daan. Ginawa po siyang 3 meters, 3 meters. Na salubungan, tapos merong sa gitna na pwedeng taniman at pwedeng lagyan ng poste, kaya hindi po yun in-loose. Hindi gagalit sa ating aso guys, parang ayaw tayong pagdakbo. Nahabol ako guys, nahabol ako guys, nahabol ako, diretso na lang tayo. So hindi na ako nagbato sa kanya kasi ano naman siya, peaceful. Tingin ko ayaw niya lang na yung mga bagong kakilala niya, ayaw niya pong lumapit sa kanya. So let's go. Takbo na. Let's go. May ibon pa. May mga partner na ibon. Mahaba-haba din to. Marami na pong semento. Masarap na pong dumaan dito. Okay. Tapo tayo dito sa ginagawang diversion road. Tapos ito na po yung nagawang bridge. Nilagyan na rin nila ng harang yung bridge. So meron pa rin dito guys na makikita nyo guys. Ilog. Ayan. Ang linis guys. Nakakaingit dito guys. Oh. Pwedeng inumin ng tubig. Ang linis. Makita mo talaga yung ilalim. Yung buhangin na naiipon. So yung buhangin na naiipon lang guys. Yung iba guys pinagkakakitaan nyo. Pinapalo nila, itinatabi doon. Hindi oh. Nabebenta po yan. Ang isang kubik ko po ngayon ng buhangin ay mahal na rin. 600 to 900. Okay. Depende sa klase. So dito, inakit nila yung mga buhangin. Yan. Para ipon sila ng pambenta. So ito na guys. Mahaba-haba po itong tuloy na to. Ito, hanggang dito. Kung matibay na po itong tuloy na to, nadadaanan na po ito ng heavy equipment. Ayan, katuloy na tayo. Pahalos pabalik na po tayo doon sa Salvation Road. Kasi nga ay natagos na natin yung diversion. Pwede naman tayo ditong one more.
One more na balik. Ayan, si Lolo. Meron ditong iniigiban si Lolo na tubig. Hello, good morning. Umiigib po kayo ng tubig dyan. Inumin. Opo, matamis. Matamis po ang tubig. Matamis ang tubig dyan. Ano? Ayan, malinis. Ayan, guys, oh. Walang takla, walang kalawan. Baba tayo dito, guys. Matapang sa chlorine. Ang mga igin po, kung nyo, pulara panggat na. Ito, malinig ito. Ito, guys, oh. Ginaan ng tubig. Nagpo-flow sa ilalim ng lupa. Po. Yan po sa Salvation Pie. Sarap, guys, ng tubig. Yan, guys, ininom ko yung tubig yan. Sobrang sarap. Malayo pa. Malayo pa, no? Bless po. Sari lang na yung kuwan. Dito lang sa may release. Sa kanibuyo. Ah, sa release po. Sa kanibuyo sa balistero. Ah, opo. Basta rin si Boyo. Opo. Katakin na mo ang... Ayan, guys, si Lolo. Pinapasa niya yung dalawang... tubig. Dalawang galon ng tubig. Ingat po kayo. Opo. Opo. Salamat din po. Ayan, guys, si Lolo. Nakita natin. Masarap nang inumin dyan, guys. Dyan ako uminom, oh. Wala akong baong tubig ngayon, guys. Pero ito, guys, tubig na to. Ginawan po ng man-made na hagdan. Tapos nag-ipon ng bato dito para tapakan. And nilagyan nila ng tubo na PVC pipe. Ayan, may nalabas na pong tubig. At masarap inumin. Okay. So, kaya pa ba natin? Isa? Kaya pa. Ayun po yung iskon. So, ano pong bahay mo doon? Sinatatanaw natin doon, is not iskon? So, ito na, guys, yung diversion na ginagawa. Marami papuntang back. So, sabi nila, tapos na rin itong project na ito. Yung mga sobra ay pinamimigay na. Malaman natin, pero dapat talaga i-finish nila ito ng semento itong road na ito. Mahaba-haba pa rin. Malamig-lamig na po yung hangin. Magpapaskal kasi. Balik na tayo sa daan. Takbo na tayo ulit, guys. Off ko na ulit yung camera. Ayun, guys, so natapos na natin po yung ating run number 15. Dito na po tayo sa bahay. At nakaipon po tayo ng 1 hour and 4 minutes. Then ang ating pong miles ay 3.02 miles. Yan, konti lang. Medyo mahaba-haba na rin kasi naging pahinga natin September pa. So almost 1 month tayo tumakbo. Yung huli nating takbo. Kaya ayan, kulang pa sa stamina uli, nawalan uli tayo ng energy. Ayan, guys, so pauwi na tayo, guys. Pa-check na lang po natin screenshot ng ating Strava. So gamitin niyo po yung Strava, guys, very good. Shoutout po sa inyo lahat, salamat po sa panonood, and God bless po sa ating lahat. Bye bye.